ay sunny ulit. So, ngayon mga kasama ko ay nag-swimming. Nag-swimming sila pero maulan. Pero magsaglit lang ako at hihingi tayo ng pagkain kung anong meron sila. So, mamaya i-update ko kayo. Ngayon guys, nandito na tayo sa MRT. Punta sa kanila is one stop lang naman. So guys, bababa na tayo. Chinese garden na. Chinese garden. Ayun, yun daw ang swimming. Ang pupuntahan natin dyan sila sa pool. So ngayon naglalakad tayo para pumunta doon sa kanila. So update ko kayo once na na-meet ko na sila sa loob. So guys, nandito na tayo ngayon sa area na punta natin. Nandyan sila sa loob. So, ayan, pasok tayo. So, tingnan natin kung saan sila naroroon. Hindi ko alam kung paano paano pumasok. So, ayun nga sila, oh. Ayan, oh. Sa loob. Sa labas, guys. Dito sila. Hanapin natin kung nasaan. Makikikain lang naman tayo, guys. Ano ang handa ni Caroline. Birthday kasi ni Caroline. So, maya update ko kayo kung nasaan. Lalakarin natin.